Wow! Ang rami naman yan! Napakaraming tingnan guys. So, ayan guys, welcome back again to our channel. So, for this video, is i-share ko na sa inyo as what I have promised also before, na i-share ko sa inyo yung aming pinapakain sa aming mga manok dito from day 1 up to their age na pwede na sila sa market. So, ayan. Yung first namin na pinapakain sa aming mga manok is eto. Isasabi ko sa clip or i-flash ko yung clip. So guys, hi again. Nandito tayo sa aming bodega or yung pinaglalagyan namin ng aming mga storage ng aming pakain sa manok. So yes, as what I have mentioned earlier, ito yung pinapakain namin sa pag 1 day old to 3 weeks old yung chicken namin or yung chicks namin. Ayan, isa po siyang Integra 1. Ayan, sa mga nagtatanong kung bakit Integra, GMP, iba-iba yung aming gamit. Kasi po guys, in terms of Integra 1 compared to GMP 1, mas pino po yung Integra 1. So, yan yung aming habol kasi mas pino po yung Integra 1, which is mas maganda po sa ating sisiw kasi po mas maliliit. So, ayan. So, para naman po sa day 2 or should I say mga about nasa 3 weeks na sila, 2 to 3 weeks up to siguro mga around 2 months or a month and a half, yung kanilang pagkain na naman po ay ito. Ifa-flash ko muli sa screen. So, sa mga nagtatanong, bakit GMP2 hindi po Integra 2? Kasi po, yung GMP2 po guys, is mas malalaki na naman siya compared to Integra 2. So, yan naman din yung habol namin. Diba? Napaka-weird po, pero yes, I don't care of the product for as long as we are mattering on yung kanyang sizes po guys, kasi may iba kasi sa mga sisiw is sensitive in terms of yung mga malalaking butil, kasi yung mga Integra 1 po guys sa mga maliliit na sisiw is talagang madidissolve nila agad-agad, which is a good thing, hindi tayo magkakaroon ng problem in terms of ganong mga instances. So kapag nasa Integra or GMP 1 po kasi kami, is napapansin namin medyo mas malalaki talaga, at yung mga manok namin is hindi sila nakaka-adjust agad or hindi nila like nade-dissolve agad yung product. So ayan. So yes, eto nga po yung pinapakain namin. So sa nasabi ko kanina na yung Integra 1 is 1 day old to 3 weeks old. Ito naman is from 3 weeks old po guys up to 1.5 months or up to 2 months kung gugustuhin nyo. So nasa 3 weeks or 3 weeks to 2 months old po yung pinapakainan namin ng GMP 2. So, ayun guys, kasalukuyan kami nagpapakain ng aming mga manok sa market na talaga, yung pang-market na pagkain. So, yun na nga guys, ang aming sinasabi naman dito na pinapanghalo kapag yung nasa market na is yung sinasabi kong sapal or yung sa niyog. So, yan na, mapaflash yan po sa screen, sa vlog na to later on. So, ito po yung sinasabi kong GMP mix, which composed of GMP3 na yung pellets na parang ganito guys, maliliit na butil, ayan. GMP3 and yung crack corn po guys na naka-half lang po siya. So, yan yun pong pakain namin sa aming pwede na siya pang market. Also considering guys, yung aming pato po is ito rin yung pinapakain namin and yung sapal na hinahaluan namin guys. So, ayan. So, sa mga po guys, sa mga nagtatanong kung gaano karami ganito, depending on your, guys, depende po siya sa karami ng inyong mga manok. So, kayo na pong tumansya. Kung siguro kung nasa mga 100 is talagang maraming ilagay nyo. Huwag kayong sabihin na magtitipid talaga in terms of feeds, kasi po sinasabi ko po talaga ito as sa lahat ng mga halos nagtatanong, feeds po is a great source of their food talaga. As much as possible up to malaki sila is ganun talaga. Pero considering naman guys ang ating budget, kailangan po nating mag-alternative ng mga cultured na mga pwedeng pakain or yung mga kaning baboy kung saan mas malalesen tayo, kasi nga
bakit tayo magko-consider ng mga mahal nga na ganito ganyan up to nga sa market na pwede naman tayong mag-substitute once in a while para din magka-less tayo sa budget. So ayan guys, ayan po siya. So noon guys, gumagamit kami ng tiki-tiki pero we figure it out na it's okay na pala na feeds lang, feeds kasi doon namin na masasabi na talagang iba yung laki kasi nga we've been through this business for about 2 years na din, or siguro mga nasa 3 years yung mga nagsisimula pa talaga kami. So we can say that tiki-tiki is good also kasi we have encountered it before or nakatry din kami noon and it was good. So it's up to you, just pero sa amin guys, wag nyong kaligtaan yung feeds as much as possible. Pwede kayong mag-alternate once in a while kasi ayaw naman din natin gumastos talaga ng bonggang-bongga wherein wala na tayong income on that or profit on that. So ayun, you have to just manage or just think of those things na pwede naman din pala gamitin. Or please do research on YouTube. Most especially, do subscribe on this channel guys kasi mararami kayong malalaman in terms of budget meal lang ng ating mga alaga. So, yung pagkain namin is sapal siya guys, or yung kinudkod na niyog, or kinudkod na niyog, yun na nga, kinudkod na niyog, tapos yung kinuna na siya ng gata guys, yun. Pag wala na yun, eto na yung itsura niya po. Ayan. Yan na yung itsura, tapos hinahaluan namin ng GMP. Eto, dito tayo tumingin. Eto na po yung itsura niya guys. Kinudkod na niyog, tapos hinahaluan namin ng GMP mix, or yung pinaghalong GMP 3 pellets, and then yung kanyang corn guys. And then so with yung Integra, or no, GMP2. Ayan, sinahalo namin yan guys, and that's their food. That's their food ng mga pwede na pang market guys. So we are gonna be featuring Azolla soon in this channel guys kasi marami din kaming mga cultured na, or nag-cultured na rin kami. It's not Azolla, parating pa lang yung aming mga order of that, pero we have already duckweeds over here sa aming mini farm or sa aming backyard farming. So ayun, I'm gonna be flashing it soon na lang, or I'm gonna be doing a vlog, a separate vlog for that sa mga cultured na pagkain namin na pwede natin ipakain sa ating mga alagang manok. So ayun, back to the topic guys. Tingnan na muna natin yung kung paano tayo mag-mix ng food from GMP2 na 2 months week na yung chicks up to the time na pwede na tayong mag-change ng pagkain nila pagkatapos nilang mapurga. So ayan guys, kung nasa nagtatanong or sa mga curious dyan kung bakit hindi kami agad-agad mag-change, kumbaga marami sa inyo siguro nagtataka or sasabihin na medyo magastos kasi until or up to 2 months or a month and a half kami nag-feeds pa rin, or hindi namin hinahaluan ng mga like pang budget meal na pagkain. Kasi po guys, the secret is wag nyong bibiglain agad-agad kasi yung manok, kapag binigla nyo sila sa mga like haluan nyo agad ng Azolla, haluan nyo agad ng mga kaning baboy, haluan nyo agad ng mga alternative na pagkain sana, is nagkakaroon ng mga instances na papayat or hindi sila maka-adjust agad sa food nila. Kaya yung iba hindi nila kakainin, kakain sila konti-konti lang. Yung iba hindi sila sanay kasi. So yun guys, kaya nga ginagawa namin, nagpupurga kami kasi alam natin na kapag sa pagpupurga nagugutom sila. That's the point na pwede rin kayong mag-change feeding agad-agad right after na magpurga kasi mapupursu sila guys na kumain ng kahit ano kasi nga gutom sila. So ayan. So, mag-change feeding kami nung pinakita ko sa inyo from my previous video na nagpurga kami kasi it's the time na pwede ka mag-change feeding agad-agad kasi hindi sila maninibago kasi nga gutom sila. So, they have to eat kasi gutom na sila. So, talagang kakain sila guys. So, ayan. I'm gonna be showing it to you the product or yung aming pag-change feeding na ginagawa. So, ayan, let's go my love.
So, ayan guys, kung hindi yan available sa inyo, I don't know where you can find, pero yan yung sinasabi ko na sapal sa amin dito. Pero niyog yan guys, na kinudkod and then kinuha yung gata. So, ganyan yung itsura niya. Parang kopra na siya guys. So, mga... konti lang siya guys, para hindi siya ma-stress or manibago agad-agad sa pagkain. So, kaya yan, change feeding pa naman tayo. We have to make sure na hindi mabibigla yung ating mga manok. So, ayan, hinahaluan namin ng GMP2, the usual na kinakain nila before. So, ang bago lang is yung sapal lang po. Kasi, para at least, hindi na tayo gastos kasi malalaki naman sila. So, ganyan yung magiging itsura niya po. Ayan. Hahaluan siya ng tubig po guys para ma-mix siya talaga or magkaroon ng kulay, which is parang para magkaroon sila or hindi sila magkaroon ng idea na may sapal na yon. Kumbaga trick din yan guys sa mga sisiw nyo na hindi sila manibago doon. So ayan. Yan na yung mukha niya. So let's go, magpa-feed na tayo doon. So, mapapansin nyo ito guys, after this, talagang kakain sila kasi nga, gutom na gutom din po sila. So, tip yan guys, kapag nag-change feeding kayo, magpurga kayo, and then, magpakain kayo ng yung alternative na gusto nyo. So yung Azolla guys, sa mga, siguro mga future na magtatanong dyan, we have already a culture of it. Well, hindi siya Azolla, duckweed siya guys. Pero meron kaming Azolla, pero soon pa po yan ipapakita in this channel para isa-isa tayo. Step by step muna tayo guys. Kasi para masagot din namin ang lahat ng mga katanungan nyo in terms of those na mga pagkain. So, ayan. So, simula kaninang umaga, wala po silang kain. So, ayan. Ngayon pa lang sila kakain. So, yung reaction nila guys, medyo talagang gutom na talaga. Ayan. So, kung napapansin nyo sa pagkain po, yellow pa rin siya. Parang GMP2 pa rin po siya. So, ayan yung trick guys na pwede nyong gawin. So, ayan. Napapansin nyo, talagang kakain po sila kasi gutom na yan. Kanina pa. So, back tayo sa kabila. Lipat tayo dito. Lalo na po dito, ayan. Talagang gutom na to. Actually, almost siguro mga nasa 20 hours na silang hindi kumakain. Simula pa kagabi up to now, na hapon na naman. So, ayan. So, that's how you trick your chicks guys na para kumain sila kahit na may sapal na yun. Para hindi sila manibago sa pagkain nila. Ayan. Kita nyo? May sila, aggressive sila masyado sa pagkain kahit bagong timpla na yan or iba na yung kanyang formulation. Kakain talaga sila po. Merong iba dyan na medyo nag-iiba yung mood or nag-iiba yung mukha kasi nga siguro naninibago, pero kakain yan for sure kasi gutom na to. So ayan. So yung pagkain pala nila before is GMP2 po yun guys. Yung first 3 weeks is Integra 1 and then 3 to up to month and a half na week na naman is GMP2 and then now nagpurga kasi kami. So it's about time na mag-change feeding na rin kami para makaless naman po tayo sa gastos natin. So sa mga walang available na sapal dyan, abang-abang kayo sa aming Azolla na i-feature kasi it's a thing or it's another way po para less gastos kayo. So guys, anyway, kapag bago pala kayo nag-change or nag-change feed kayo, huwag niyong biglain kasi baka amoy-amoyin or baka anong tawag niyan? Kaskasin lang nila yan kasi nga medyo may bago sa kanilang foreign object sa kanila or foreign na pagkain, hindi nila alam kung ano yan. So might as well na konti-konti lang and then after that kasi gutom naman din sila, mauubos nila yan right there. So, ayun. At syempre guys, konti lang yung ilagay nyo na muna na alternative na pagkain kasi para hindi sila ma-stress. Yun na nga, hindi sila manibago agad-agad. At sayang din yung pagkain kapag talagang binigla nyo sila.
kinudkod na niyog, yung kinuha na ng gata, yung gamit namin kasi mas convenient or meron kasing available dito sa amin at mas mura po siya guys. So I don't know sa iba dyan kung meron kayong makukuha na available sa inyo, maganda po yun kasi anyway, disclaimer nga pala, yung niyog nga pala na kinudkod na walang gata is it's one way or another na pangpurga din po guys. Ayan, sasabihin ko rin pala sa inyo na ganyan. Kung napapansin nyo sa ibang mga manok nyo, merong lumalabas habang kumakain ng sapal or yung niyog, natural po yan guys kasi nga isang natural na pangpurga po yung niyog. So ayan, kung natataka kayo kung bakit hindi ka naman nagpurga tapos marami nang lumalabas sa ganyan, it's a good thing also guys kasi parang nagpupurga na rin kayo. Pero I'm not saying guys na talagang yun lang yung ipurga ninyo. Magpurga din kayo ng mga yung sinasabi ko sa inyong bastonero from my previous video. Magpurga din kayo ng ganon para sure po talaga na labas lahat po ng bulate. So that's it for this video guys. Hope you like the video and sana may natutunan na naman kayo in this video. And yes, if you haven't subscribed, please do subscribe. Do consider subscribing guys kasi marami pa kaming i-share regarding backyard farming or yung nasa bahay lang kayo na kumikita pa kayo. So yan, that's it for this video. Till next vlog guys. And yes, peace out. Goodbye.